Pitong town akong nabu, he bilang isang in, at viuda. Hanggang sa dumating ang lalaking nagpalala sa akin kung paano maging babi muli. Pero paano kung ang lalaking yon ay kaibigan hindi anak mo na isang tricycle driver at sa isang iglap nahilay kayo sa isang hindi inasahang sandali. Handa ka bang piliin ang puso mo kahit na masaktan ang sarili mong anak? Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Melanie, 46 anyos, isa ang viuda. Pitong taon na rin ang nakalipas simula nang mawala ang asawa ko dahil sa attack sa puso. Hindi naging madali ang lahat, lalo na sa umpisa. May gabing yumi ak ako habang yakap ang anan. Hinahanap angin, itnaniwala sa akin. Pero gaya hindi sabay nila, natututo rin ang puso na tumahimik. Natanggap ko rin kalanan na nag-isa na lang talaga ako sa buhay. May isa naman kaming anak, si Gab 26 anyos, mahal ko siya. Nadala anak ko siya pero hindi ko rin matatangi na tamad siya. Betigan kong tutusin, walang trabaho, walang direksyon at madalas nas. Hebehe lang nakatutok sa laro. Ako ang bumubu. Hey sa amin sa pamamagitan ng maliit kong tindahan. Beauty na lang kahit papano malakas ang kita dahil wala akong kakampitan siya sa lugar namin. Eroraganan lang ang takbo ng buhay ko. Tindahan, bahay at pag-asikaso kay Gab. Hanggang sa dumating si Jammer. Si Jammer 28 anyos, isang tricycle driver. Hindi siya guwapo sa paningin, hindi karamihan pero may kakaiba sa kanya. Morno, matingkad at higit sa lahat masipag na baynada. Kabarkada siya hindi anak ko. Pero kung ikukumpara mo silang dalawa, magkaiba sila. Siya yung tipo, hindi lalaking hindi umasa sa iba. Maranang dumiskart sa buhay. Suhin niya na lamang ang kasama niya sa bahay dahil ulila na rin si Jammer. Siya ang madalas kong driver tuwing Sabado kapag namamili ako ng paninda ko sa bayan. At dun nagsimula ang lahat sa isang simpleng usapan sa mga tinginan na hindi ko agad binigyan ng kahilugan. Tuwing Sabado, Miss Love, ang araw ng pamamili ko. Tahimik lang sa umpisa hanggang sa antay. Antay naging magon ang loob namin sa isa't isa. Natuto siyang magbiro at ako naman ay natutong sumabay. Isang hapon, kakawi lang namin galing sa pamamili. Pagod ako pero may kakibanggan sa pakiramdam ko. Inabatan ko siya ng soft drinks at tinapay para sa merienda niya. Salamat ho Alinglan, sabay niya habang tinatanggap ang inayabot ko. Napakanot ang nuko nun, ilang bises ko na bang sinabisaw. Huwag mo akong tawaging, Ailing. Napakamat siya sa ulo at nahiya bigla, ano naman pang itatawag ko. Melanie, oni kahit ano na lang diyan, huwag lang ang Ailing, ang gumiti siya, sajlani na lang, hindi ko napadyalan ang mapanjiti. Iyon ko ba, pero parang ang sarap pakinggan, pagaling sa kanya. Pumasak na si Gab sa loob. Nabala na naman sa laro niya at naiwan kaming dalawa sa labas. Hey naku, Jammer, sabay ko habang umiinom ng tubig. Masapag ka naman. Bakit ba hindi mo mahakit ang anak ko na gumala gala naman? Natawa si Jammer. Hayan niyo na lang ho siya. Bota pa naman bata, napiling ako. 26 na yan, ako na lang ho ang tawagin ninyo pag may kailangan kayo. Darating ako anytime, napanjiti pa siya. Parang may gusto pang sabihin pero nagdadalawang isip. O, bakit ka napatingin? Ano ho, tinang ko, wala ho. Napansin ko lang hindi halata ang edad niyo. Napatas ang kilay ko.
Bainabola mo ba ako, Jammer, naku, hindi ho. Seryoso niyong sagat. Sa ta tu lang ang ganda ninyo, napahinto ako. Hindi ako sene makorinig ng ganon. Pitong taon na akong nag-isa. Pitong taon na ring walang nagsasabi sa akin ng ganon. Sa kadagdag pa niya na para bang nahihiya pa. Ang sexy niyo pa rin Natawa na ako na may halong kaba. Ses, bola ka talaga. Hindi ho talaga. Kahit niyo si Ailing, tes pero ang Leo. Leo niyo kaya sa kanya. Giat pa niya. Talaga lang ha. Sabay ko habang pinipigilan ng kilig na hindi ko maint. Hindi, hanggang son nanggagaling. Mula noon, najing mas madalas ang mga buruan namin. Hanggang sa isang araw, napanta ang ipan namin sa mas personal pa. Lani tawag niya, bakit hindi na po kayo nag-asawa ulit? Napaisip ako, hindi ko agad siya nasagot. Busy lang siguro, sagot ko sa huli. Saka hindi na rin naman ako naganap pa. Paano kung may biglang dumating ulit? Tanong niya, bakit naman, hindi sabay ko na medyo pabiro? Bakit mo ba tinatanong? Manlalaga ka ba? Piwid ba? Tanong niya, bigla siyang napangiti pero kita ko ang kaba sa mga mata niya. Natawa naman ako, Jammer. Halos dalawang dekada ang agwat ng edad natin. Baka naman nilalagnat ka lang. Yumaling siya, naku, hindi ho tatu tanong ko na medyo seryoso na. Totu type ko ho KOA, sagot niya, napahinto ulit ako, bakit naman, tanong ko napalit kinikalma ang sarili. Basta maganda kayo, mabait, sexy at parang palaban. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko. Dapat siguro tumawa ako non-odap, at siguro pinatigil ko na siya pero hindi ko ginawa. Sa halip gimiti lang ako. Palaban ulit ko. Para bang kaya niyo lahat. Sabay pa niya. Hindi ko alam kung bakit. Pero mga sandaling yon para bang may bahagi sa akin na najising. Isang bahagi na matagal ko mga kinalimatan. Ingin it na muling binigay ni Jammer. Isang babing hindi lang nanay. Hindi lang Buddha, kundi isang babing gustong makaramdam, ulit na may lalaking humahanga sa kanya. Simula noon, nagbago ang tingin ko kay Jar at sa bawat sabado na magkasama kami. Mas lumalalim ang usapan, mas najijing personal at mas najijing mapanganib. Hindi ko pa alam noon kung saan kami dadalhin ang mga tingin na iyon ang mo. Basta ang alam ko lang antay akong nahihilag sa kaibigan ng anak ko. Sa paglipas ng araw, dito ko na anting naramdaman kung gaano pala kadaling madala ang isang pusong matagal ng naha sa atensiyan. Isang gabay, nasa bahay si Jammer. Karaniwan na kasi na pimu, panto ito dito para maglaro ng online games kasama si Gab. Parang routine na kasi nila yon. Tawanan, sigawan at minsan ang murahan pa. Habang naglalaro sa cellphone. Ako noon nas kusina nagluluto ng hapunan. Pero paminsan, minsan napapalinggan ako sa terrace kung saan silang dalawa o kung saan nandun silang dalawa. Hindi ko alam kung bakit pero hinahanap ng mga mata ko si Jammer. Siguro dahil sa mga tinya sa paraan ng pakikipag usap niya sa akin o dahil baka matagal na rin akong walang nararamdaman na ganito. 800 na Gab ay tawagan ko sila gabar kain na siga ko mula sa kusina. Sandali lang ma, sagot na Gab.
Ilang minuto pa pumasak na rin silang dalawa. Napo sa mesa at parabang mga batang gutom na gutom. Tahimik lang ako habang kumakain kami. Pero paminsan, nahiwalay ko si Jammer na nakatingin sa akin. Hindi ko yan pinapansin pero sa tatu lang nakakaramdam ako ng kakaiba. Pagkatapos kumain ako na rin ang nagligpit. Gaya pa rin ng daddy. Habang nagyuhugas ako ng pinggan, naririnig ko pa rin ang tawanan nila sa labas. Pero maya biglang tumahimik. Lalabas lang ako saglit Sabay na cab habang dumadaan sa may kusina. Saan ka na namin pupunta? Tanong ko, sandali lang namin may pupuntahan lang. Sagot niya, hindi na ako nagtanong pa. Sanay na ako sa kanya. Pagkalabas niya, napansin kong tahimik na sa terrace. At dun ko lang nalala naiwanan ko pala si Jammer. Natapos ko ang paghuhugas, pinanasan ko muna ang kamay ko at dahan. Dahang lumabas papunta sa terrace, madilim na ang paligid. Tanging ila lang mula sa loob ng bahay ang bahadyang tumatama roon. Nakita kong nakapo roon si Jammer. Tahimik at parang may inisip, yumali si Gab. Hindi ka sumama, tanong ko. Oho, sagot niya. Isabay niya saglit lang naman siya yumupo ako sa kabilang upuan. May konting distansya sa pagitan namin. Pero ramdam ko ang presensya niya. Pagod ka? Tanong niya. Medyo pero sanay na. Sagot ko. Napakasapag niyo talaga kaya hanga ako sa inyo Sabay pa niya. Napanjidi ako ng bahagya. Ikaw ang goong masapag Ararabi mo biya, ganon talaga, kailangang kumayad, sabay niya. Muli kaming natahimik na dalawa, pero this time iba na ang pakiramdam ko. Mas mabigat, Lonnie, tawag niya ng mahina, Nalala mo pa ba yung sinabi ko daddy, Ailan dun, ang dami mo kayang sinabi, tanong ko pa, yung sinabi ko not, aip ko kayo, napalanak na ako, naman. Sagot ko napalit kinikalma ang sarili. Hindi. Nagbago yan, dagdag pa niya, dun na ako napatingin sa kanya. Totoo ba yung sinabi mo na yan? Hindi ka ba nagbabiro non? Totoo yan Lani sa Dilim, Miss Love. Kita ko ang mga mata niya. Diretso na nakatingin sa akin. Hindi nga siya nagbabiro. Hindi siya tumatawa. Hindi siya nakanjidi. Seryoso ang maka niya. Jammer, sabay ko ang mahina. Bakit ho, tanong niya agad, alam mo naman. Kaibigan ka ang anak ko, hindi ba? At mas matanda rin ako sayo. Sagot ko pa, alam ko, naman pero wala naman sa edad yan, hindi ba? Sabay pa niya, hindi ako agad nakasagot, dahil sa tatu lang. Gusto kong maniwala, hindi ka ba natatakot? Tanong ko, saan naman ako matatakot? Tanong niya, sasabihin ng iba, sa isipin na Gab, sagot ko naman, tahimik siya sandali. Mas natatakot ako na hindi ko masabi sa nararamdaman ko. Sagot niya sa huli, parang may kumurat sa puso ko. Nan, Miss Love, hindi ko kasi inasahan ang majajing sagot na iyon. Napakama, sure niya talaga. Lonnie, muli niyang tawag. Hindi ko na malayan na mas lumalapit na palasiya. Piwi bang sabukin natin. Tanong niya, sabukin ng ano. Mahina akong sabay na kahit medjing masaya lang sandali. Sabay niya, napapikit na ako non. Hindi ko alam kung bakit pero parang ang harap tumang isa kanya. Siguro kasi matagal na rin ako nag-isa. Siguro dahil sa anang pagkakataon may lalaking tumingin sa akin na parang hindi ako biyuda kundi isang baby. Alam niyo, Miss Love, dig ko pa ang teenager ng sandaling yan. Amanan ko, kinikilig talaga ako kay Jammer.
Eba sa edad ko berneming to a magpapakipot pabo ako, malakas si jammer baten, bata pa. At sa tumatakbo, sa isip ko ng mga oras na yon, parang ko nakakayan, in angpi, wet ang manjari sa susunod na mga sandali. Dahan kong minulat ang mga mata ko, jammer bilang ko, pero hindi ko na natuloy ang sasabihin ko. Dahil lumasandaling iyon, hinawakan niya ang kamay ko. Mainit at magaspang palad niya na lalong nagbigay sa akin ng kakibang pakiramdam. Hindi ko inalis ang mga kamay niya sa halip, hinigpitan ko pa nga. At dun ko naramdaman hindi lang siya ang nakakaramdam ng mga sandaling yan. Pati na ako. Antay-anting nabawasan ang distansya sa pagitan namin hanggang sa halos magkatabi na kaming dalawa. Napakatahimik ang gabay. Walang ibang gay kundi ang tibak ang puso ko. Sigurado ka ba? Tinang ko na halos pabilong. Ulan sagot niya at bago pa ako Pag-isip ng tama, hinalikan ko na siya, marahan at siya, tumugan na rin. Ramdam ko ang ikot ng mundo ko sa simpleng sandaling iyon. Hindi kami nagmamadali, walang pilitan. At sa puntong iyon, nakalimatan na namin ang sandali. Sa isang iglap, Miss Love, sa kadaliman ng gabay, tinuganan niya ang pangangalanan ko na ilang taon na ring hindi napupanan. Pinali kong medjing tahimik dahil ayakong may makarinig at may naganap sa amin dun na jammer. Isang bagay na hindi ko makakalama tan sa dilim ng teres sa gabing tahimik pinali kong sundan ang damdamin ko. At habang nakapikit ako noon, alam kong simula na ito ng isang bagay na magbabago sa lahat, isang lihim na akong malaman ng anak kong sigap. Tama kayo, lumipas ang mga ara, hindi na lamang to simpleng baryuan, hindi na lang to tinginan o landian. Dala sa paglipas ng panahon, tuluyan na kaming nahilog sa at isa na jammer. Hindi ko na mabilang kung ilang bises siyang dumon sa bahay. Kung minsan nagdadahilan lang, kung minsan wala, kahit simpleng patid lang ng gulay o pakimasta, sapat na yon para makita ko siya. At ako naman, hindi ko na rin tinatanggi sa sarili ko na hinayante ko at hinahanap ko ang presensya niya. Alaming per ho na mali pero pinali naming hindi pansanan. Sa tawing wala si Gab, mas najing malaya ang mga usapan namin. Mas najajing tatu, minsan sa teres, minsan sa loob, ng tindahan, minsan naman sa kusina kapag nagluluto ako. Nandan lang siya. Nakasandal at tinitingnan ako nakikinig sa bawat kwento ko at ako antay. Antay kong ay binubukas ang sarili ko sa kanya. Alam mo, jammer, sabay ko minsan habang yosan paninda ang tagal. Tagal ko na ring hindi nakakaramdam ng ganito. Yang may nagalaga sa kahit sa simpleng paran lang, wika ko, ingimiti siya, kaya kong gawin yan ara para sayo. Napangidi ako non pero may kasamang kaba dahil alam kong kapag nagpatuloy pa ito, mas mahihir apan na akong bumato. Hanggang sa dumating ang gabing iyon. Kakasarado ko lang ang tindahan. Tahimik na ang palagid, ang hanggan ay malamig. Wala si Gab dahil nakapagin, yuman sa mga kabarkada niya, sanay na ako, hindi na ako nagtataka. Habang inayos kang kusina, narinig ko ang isang pamilyar na tunog ng Trysikel na huminto sa labas. Alam ko na kagad kang sino. Hindi ko na kailangang sumilip.
Pasak ka, sabay ko nang marinig ko ang ketak. Pimasak naman si Jamar. May dalang konting pagkain para sayo. Sabay pa niya, Jamar, hindi mo na kailangang magdala pa. Sagat ko pero tinanggap ko naman. Gusto ko lang, hayan mo na, sabay niya, tahimik siyang napo sa may kusina, sabay na kaming kumain. Magkatabi, simpleng hapanan lang yan pero parang may kakibang saya para sa akin. Namis kita, bigla niyang sabay. Napatingin ako sa kanya, kanina lang tayo nagkita, sagat ko na medyo natuwa, siyempre iba pa rin pagkasama kita. Sagat niya sabak sa akin, hindi ko alam kung bakit pero parang ang bilis ng tibak ng puso ko. Pagkatapos kumain, hindi na kami agad tumayo. Tahimik lang kami hanggang sa nagkalapit ulit kaming dalawa. Lani tawag niya, piwid ka ba ngayong gabay, namis kita anya napanjidi ako, makhang naadik ka na yata sa akin Jamar ha. Parang ganon na nga, nakakarik ka naman talaga alam mo iba pala pag Buddha masarap mahalin. Pambabola niya na kinanjidi ko naman. Sas binabola mo pa ako para pagbigyan kita kahit bilain kita araw. Kaya nga lang medyo kabado pa rin ako kasi baka magalit si Gab kapag nalaman niya. Napatigil ako bigla, hindi ko rin alam sagat ko ang tatu, natatakot ka ba, tanong niya, naman. Pero mas natatakot yata ako kapag nawala ka. Hindi ko alam kung saan ko nakyu ang lakas ng loob na yon para sabihin ang tatu sa kanya. Pero tatu yan, Miss Love. Samjie sandaling yan, hindi ko na nga naisip kung tama ba to o mali. Ang iniisip ko na lang, masaya ako sa feeling ni Jamar. Maya dahan, don niyang hinawakan ng kamay ko. Gusto kita lan, sabay niya, napipikit ako at muli chalad, mga nakarang gabay, pinili kong sabayan ang nararamdaman ko. Tahimik ang kusina. Tanging ila lang mula sa maliit na bambilya ang nagbibigay liwanag sa amin. Sa simpleng espasyong iyon, dun namin muling binahagi ang ang sandaling alam naming bawal pero hindi namin mapipigilan. Walang salaton, walang paliwanag, basta damdamin lang. Yumupo ako sa mesa at sa gitna, mga sandaling yon, malaya kong binigay ulit ang sarili ko kay Jamar. Hanggang sa isang bagay ang hindi naman inasahan ng biglang dumating si Gabma na pamulat ako kogad. Parang binuhusan ng malamig na tubig ang buwang katawan ko. Dahan, dan akong napalingan sa pintuan ng kusina at dun ko nakita si Gab. Nakatayo at nakadidig, hindi makapaniwala sa nasasaksihan niya. Anong ginagawa niyo? Tanong niya, hindi naman ako makasagot. Parang nawalan ako bigla ng boses, si Jamar na patras bigla, halatang gulat na gulat din. Gab, sabay ko pero hindi ko alam kung ano ang susunod kong sasabihin. Galit, pagkagulat, lahat yan kitang. Kita ko sa maka ng anak ko. Ma, tanong niya ulit sabay turo kay Jamar. May relasyon ba kayong dalawa? Manan, hindi ka na nahiya, matanda ka na anya, wala akong nasagot non dahil sa anang pagkakat ang nahiya ako sa anak ko kasi tatu naman Matanda na ako para lumandi. Sa isang iglap, gumuho ang lihim na pilit naming tinatago ni Jamar. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang anak ko. Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag ang isang bagay na kahit ako nahihir, apan din namang intindihin. Basta ang alam ko lang simula ng gabing
yon ang relasyon namin ni jamar chuluyan ng nasubok. Alam kong nayant, indihan niyo ako kung gano kagulo ang sitwasyon ko ngayon. Hindi ko na kasi mabalik ang mga nangyari. At lalong, hindi ko na mababawi ang gabing nahilay kami ni Gab. Simula non, Miss Love, nagbago ng lahat. Hindi na ako matahimik sa loob ng sarili kong bahay. Hindi na rin ako mapakali tuwing nakikita ko si Gab. Saan ang mga araw pagkatapos ng nangyari, halos hindi kami nag-usap, kung magsasalita man siya maiksi lang. Wala ng respeto sa tono niya. Panang, puno ng galit ang bawat salita niya. Ma, seryoso ka ba? Isang araw, bigla na lang niyong sinabi habang ay sala kami. Sa lahat ba namin ng lalaki si Jamar ba talaga? Tahimik lang ako at wala akong may sagot dahil alam kong kahit anong sabihin ko mali yan sa paningin niya. Kaibigan ko yan tsaka mas bata sa yan. Hindi ka ba nahihiya, dagdag pa niya, masakit? Sobrang sakit marinig yan mula sa sarili mong anak. Gab, mahina akong sa anong Gab. Bigla niyang sigaw, ma ano bang nangyayari sa? Hindi ikaw to napikit ako. Siguro nga tama siya, siguro nga hindi na ako to baka ito talaga ako. Pero ngayon ko lang pinayagang lumabas ang ganitong ugali ko. Anak, sabay ko ng kalmado. Tao lang din naman ako tao. Ulit niya, ma, nene kasi kita. Nakakihiya naman kung may makulam ng ginagawa mo. Wala na akong sinabi non dahil sa pantong, iyon alam kong kahit na anong sabihin ko sa kanya, kahit na anong paliwanag ko sa kanya, hindi niya ako maintindihan, hindi pa sa ngayon, mula noon, halos araw-araw kaming nagkakatampuhan. May mga pagkakataon pa na hindi siya umuwi ng bahay at mas pinipili niyang sumama sa mga barkada niya kaysa makasama ako at ako naiwan sa bahay na panang puno ng katahimikan. Pero sa kabila ng lahat, hindi ko naman kayang kalimutan si Jamar, Miss Love, kaya kahit maharap. Patuloy pa rin kaming nag-usap sa chat, sa tawag at minsan ang lihim pa kaming nagkikita. Kumasta ka? Tanong niya minsan sa may chat, okay lang, sagot ko kahit hindi naman talaga, hindi ka okay, alam ko, napanjidi ako ng bahagya, ganon talaga siya, kalula niya na ako kahit hindi kami magkasama. Miss na kita, dagdag pa niya, napahigpit ang pagkakahawak ko sa cellphone ko, miss na rin kita. Sagot ko at dun ko napagtanto, mahal ko siya, mahal ko na si Jamar, hindi na lang ito simpleng pagtingin, hindi na lang to dahil saan, ito sa pagisa ko, tatutu, pero kasabay ang karatohan ng iyan ang bigat ang kapalit. Isang araw ang nagkita kami sa isang lugar na medyo malayo sa amin, yan bang walang nakakakalala. Pagkakita pa lang naman sa isa't isa, gusto ko na siyang yakapin. Ayos ka lang ba? Sabay niya, ayos lang. Sagot ko, nawa na ako sayo. Dahil sa akin palagi na kayang nagawa na kay tahimik sandali. Kung gusto mo, ititidyo ko na to, sabay niya bigla napatingin ako sa kanya. Anong ibig mong sabihin, kung mas makakabuti sa'yo, lalayuan na lang kita. Sagot niya na parang halatang nahihirapan. Hindi, mabilis kong sagot. Hindi ko kasi napagil, ang sarili ko. Alam mo namang hindi ko kaya, hindi ba? Dagdag ko pa. Napabantang hininga siya. Pero si Gab sabay niya, paano siya? Alam ko, gagawin ko ang lahat para tanggapin niya yung relasyon nating dalawa.
tahimik kami, perho naming alam ang tama, pero perho kaming nahihir apang gawin yon. Hindi niya ako tatanggapin, melabong manjari yan, sabay na jamar, siguro ang go hindi pa, pero anak ko siya, umasa naman akong darating ang panahon namin, hindihan niya ako, pero paano kang hindi, wala akong nasagot, dali yan. Din ang kinakatakatan ko, pagkatapos ng pag-usap namin, alam niyo namin na siguro kung saan yan maiwi, Miss Love, sa kwartong malamig, pinanan namin ang pagko, miss namin sa isa't isa. Pagkatapos we rin ako ang gabing yan pero mabigat ang pakiramdam. Pagkapasak ko sa bahay, nandun si Gab na kapo sa may sala. Hindi niya ako pinapansin. Dahan akong lumapit. Gab. Tawag ko pero hindi siya sumagot. Anak, ulit ko pa ma. Bigla niyang sabay. Hindi pa rin nakatingin sa akin. Itigil mo muna yan kang gusto mong magka. Yos tayong dalawa. Parang may tumusak sa puso ko. Hindi ko kaya. Sagot ko ang tatu. Ed huwag. Sabay niya sabay tayo. Pero huwag mong asahan na tatanggapin ko yan. At pumasak siya sa kwarto. Iniwan niya akong mag-isa. Dun ko na naramdaman ang bigat, Miss Love. Ang bigat hindi lahat. Pagmamahal sa isang lalaki at pagmamahal sa sarili kong anak. At ngayon nandito ako sa channel na ito. Yumain at humahingi ang payo. Tama pa bang ginagawa ko? Dapat ko na bang tapusin yung relasyon namin na jamar para kay Gab? O dapat ka? Ding ipaglaban sa anak ko. Yung nararamdaman ko kay jamar. Kahit nakapalit non, ang galit inji sarili kong dugo. Hindi ko na alam kung saan ako lulugar. Sana'y mabigyan niyo ako inji payo. Miss Love at ang inyong MGA listeners. Nagmamahal ang inyong sender Melanie. Maraming salamat po, Ma'am Melanie, sa pag-share po inji inyong kwento dito po sa aming channel. At sa lahat po inji nakikinig channel na ito, Malaya po kayong magbigay inji inyong MGA komento.